Okay, so hello guys, welcome to Tekedora PH. Okay, so today, Photoshop tayo. Ano? So, ang gagawin natin ay yung mga basic na pwede natin gawin sa mga photo imaging softwares like Photoshop. Okay? So first, cropping. Ayan. So let's say for example in this scenario, ang image na tatanggalin natin ay itong flat image na ito. Okay? So, i-crop natin siya. So, paano nga ba mag-crop dito sa Photoshop? Okay? So, meron tayong symbol. Ito siya. Yan. Okay? So, this is actually a crop tool para dito sa Photoshop. Dito sa cropping, meron tayong mga pwedeng iset. Okay? Sa itsura ng ating pag-crop. Let's say for example, this one. Yan. Naka-rule of thirds tayo. Grid. Pwede rin sa diagonal. Pwede rin tayo sa triangle. Okay. Golden ratio. And golden spiral. So let's say for example, you want to uh, get the proportional shape of the crop image. So, pwede natin siyang iset na ganito. Any of this one is okay naman. Right? Okay, so again, cancel natin. I just want to take this one, this part. You can actually do this one, the first step, and just hit enter. Or, if the crop is activated, ayan, so pwede natin i-adjust lang sa ganyan. And, siya na yung magiging canvas mo. Total canvas mo. Alright? Then, that's it. Okay, may mga white pa ako. So, I just zoom in. And hit enter. And that's how we use the crop tool para sa Photoshop. Okay? Dali lang, right? Okay. So, next na gagawin natin is the color balance. Alright? So, this is the image na downloaded dito actually sa Photoshop. Okay? So, paano nga ba tayo mag-adjust ng color image? Ganito lang siya. Okay? We have actually two steps. Pwede dito sa ating adjustment layer. Or pwede rin tayo dito sa may image tapos adjustments. Alright? So, pagdating sa color adjustments, pwede tayong pumunta dito sa photo filter. Alright? So, dito sa photo filter, marami tayong mga pwedeng pagpipilian para ma-color balance natin or ma-change natin yung gusto nating part na mapalitan. Okay? So, paano nga ba yun? Let's say, for example, I have here a default warning filter 85. Explore nyo lang siya. You can actually change the density. Ayan. So, nakikita nyo yung difference nila. So, that is the adjusted image. This is the original image. Ayan. So, ganun lang siya nagpapalit. Okay, so let's for example, I want to change it into cyan. Ayan, yung cyan niya. Mga cyan siya, napipili siya. I can actually do that. Ayan. Okay, so that's how we use the photo um, adjustments, or yes, with photo filter. Okay, so that's with color balance. And we have also brightness and contrast. Okay, so pumunta ako dito kay travelgate.ph para kumuha ng ating image. Okay, so pinaalam naman natin yan. Save na lang natin. Alright, so adjust natin ang color brightness and contrast. So, ano nga ba yung effect ng brightness and contrast na yan? So, this one, you can actually go here, just like yung photo filter natin para sa color balance. Okay, so, ganito siya. The brightness, okay, anong mangyayari pag super bright? Okay, pag less than or negative 150 setup natin.
Okay, take note lagi, once you are using this settings, magkakaiba. Alright, so let's for example, 27 ang setup ko dito. Hindi 27 yung setup mo dyan. Okay, kasi magkaiba tayo ng mga pictures. Alright, ginagamit natin ang photo, brightness contrast once we are using our phone para sa pagkuha ng images. Ano, minsan kasi sobrang dilim, minsan sobrang bright. So, ito lang ginagawa natin para to adjust. Alright, so that's how we use this. Ito, linalaro lang din naman siya. Check natin. Okay, that is the original. So, once we set this one, yeah. So, ganun siya ginagamit. And this one also, sige, try natin ulit. The brightness and contrast. Ayan. So, yan yung mga effects na pwedeng magawa kay brightness and contrast. Alright? Alright, so the next one is resizing. Ano? So, resizing. Let's say, for example, you want to have a multiple image in a single canvas. So, pwede yun. Papalitin mo lang sila, pwede papalaki. Alright, so paano gawin natin doon? So, kumuha ulit ako ng picture sa website nila. Then, para ma-retain pa rin, para hindi siya may stretch gaya ng ganyan, ang image natin, just press Shift, ayan, para hindi siya ma-resize, or Shift Alt naman, para nasa center, or may center yung resizing. Okay? So, ayan. Example natin yan. We have here another picture. Siguro lagyan natin sa ganito. And for the other picture, I'm using Shift and Alt, tapos drag down ko lang. Then, just give them that. Ayan. So, nasa sa inyo na yan kung gusto nyo pang lagyan ng effect. Maybe siguro sa akin, I'll just have a stroke and inside. Yung lagi kasi yung ginagawa ko para ma-retain yung edge. Ayan. That's your shadow. Tapos na. Ganun lang siya. Ganun lang. And I'll just copy the settings. Right-click ko lang siya. Tapos copy layer style. Tapos yung dalawang image ko. Paste. And so, modify natin ito. Nasa 2 lang kasi. So, 9. 8 na lang. 8. Tapos stroke natin inside. 8. Tapos stroke natin inside. That's it. Diba? Tapos. Okay, so the next one is color blending. Alright, so, okay, combining of multiple colors. Ano? So, pwede tayo sa gradient, pwede din tayo sa color combinations na ilalagay natin para sa mga color objects na ilalagay sa canvas. Ano? So, paano nga ba yun? Let's for example, ang gagawin ko na lang dito is maglalagay ako ng text. Okay? So, i-color blend ko na lang siya dito sa mga kulay na nakikita natin dito sa image. Okay? So, pwede rin yun. It's also a color blending. Okay? So, let's for example, the font that I'm using is so really regular. Sabihin na natin the font.
Simplihan lang natin. Baka buwang. Alright, so medyo pangit siya tignan, ano? So, i-color blend natin siya. Normally, kinukuha natin ang kulay dito sa image na meron tayo. Right? So, ito, gusto ko itong kulay na to. Para mag-complement siya, nakikita pa rin, hindi nawawala yung kulay. And at the same time, this one, ito, kasi mas kitang-kita siya. And this one, ito, kunin ko siya dito. Ayan, hindi pala siya nagkakalat. Alright. So, we have here an example of color. Alright, so those are the basic techniques na or basic na pwede natin gawin sa Photoshop. Alright, so if you have another request or other request, you can actually chat or message ano, sa chat box natin. Alright, so bye for now.